Sumali sa ating live stream, i-follow lang ang ating Facebook page at para sa mas marami pang guide, i-search lang ang Master the Basics at ang hero na gusto nyo. Maganda nga ba ang bagong buff kay Dirot? Sa Mobile Legends Guide na to, pag-uusapan natin yung adjustment na ginawa kay Dirot at kung bakit only dash na siya. Kasama na rin dito lahat ng tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! Legendary! Godlike! Double kill! Triple kill! Sa laro na to, jungle Dirot yung gagawin natin, kaya ito yung emblem at item build na gagawin ko. Mamaya pag-uusapan natin kung bakit ito yung bagay sa kanya. Pagdating sa early game rotation, dahil nga mabilis yung cooldown ng second skill natin, kaya plano kong mag-start sa red buff ng kalaban. Dahil nga karamihan sa mga Roger user, sa blue nag-i-start. Ang hindi ko nga lang in-expect, sa red mag-i-start yung Roger ng kalaban. At dahil hindi tayo nakapag-invade, ibig sabihin madedelay tayo ng konti. Isa pang mapapansin nyo sa lineup ng hero namin, meron kaming Mia sa gold lane, Vayne sa XP lane, tapos Veil sa mid lane. Ibig sabihin, hindi magiging madali yung early game natin kasi more on late game yung heroes ng kakampi ko. Pero dahil nga nasa solo rank tayo, kaya hindi natin makokontrol kung anong ipipick ng kakampi natin. Ang kinaganda lang dito, malakas sa early game si Dirot. Kaya ibig sabihin, ang goal ko sa laro na to is mapatagal natin yung laban. Expect na rin natin na medyo mahihirapan yung Mia at yung Vayne natin kasi ang katapat nila is Beatrix at Lapu-Lapu. Buti na lang masyado magiging aggressive yung kalaban kaya ito yung nangyari. Let me take you to another world. Hindi talaga ako marunong mag-retry. Guys, pero pagpasensya nyo na yung unang laro natin. Alam nyo nang meron sa unang laro. Tumpa yung unang laro natin eh. The abyss Sino kalaban niya? is home to me. Hindi pa ako level 4 eh. Tay. Bakit ang asim naman nun? Chlorine lang yun ah. Chlorine lang siya pero ang greedy niya. Sayang hindi nagka-stack. Uy, patay rin. Patay yata siya. Nice one. Makuha kaya natin yung turtle ng walang retry. Namatay yung dalawang XP lane heroes tapos pareho namin ginamit ng Roger yung retry namin. Kaya kahit wala akong retry, kukunin ko pa rin yung turtle. Dahil nga maliit na lang yung percent na maagaw pa ng kalaban or mag-contest yung kalaban, kaya pwede natin kunin to kahit wala tayong retry. Pagdating naman sa adjustment na ginawa kay Dirot, mas pinababa nila yung cooldown ng second skill. Maliban doon, kapag hindi natin ginamit yung second phase ng second skill, mas mabilis yung magiging cooldown. At kapag namaksa natin yung second skill niya, wala na yung cooldown kapag hindi natin ginamit yung second phase. Pero kahit gamitin natin yung second phase, mabilis pa rin yung magiging cooldown nun kung mapapagana natin yung passive. Dahil nga tuwing nakakatatlong basic attack tayo, nababawasan yung cooldown ng first at second skill. Makikita nyo mamaya kung gaano kadaling mag-dash kay Dirot. Sa sitwasyon na to, plano kong tulungan na yung Mia sa top lane pagtapos natin kumuha ng mga buff. Ang hindi ko nga lang in-expect, kaya na pala natin mang burst ng kalaban. Sa top tayo mag-rotate. Pa-flicker na natin siya. Don't you just surrender? Patay. Sunog. Kaso di ko mariretry ata tong ano. Tong Lito. Nasaan siya? Uy, ang lalim nun ah. Grabe naman yung mga kalaban. Ang lalalim lagi. Patay na yan. Patay ka na. Uy. Patay ka na. Ang laki na ng lamang ko agad ah. Namatay ulit yung XP lane natin tapos nahihirapan pa rin yung gold lane. Kaya kahit 4-0 ako, lamang pa rin sa team gold yung kalaban. 2 beses na ako nakapag-rotate sa XP lane kaya ang kailangan naman natin tulungan is yung gold lane. Napaka-importante na tulungan natin silang makabawi sa laro. Ito yung isa sa mga problema sa solo rank kaya hindi ako nagsasuggest ng hero na mahina sa lane. Dahil nga kapag hindi kayo natulungan ng kakampi nyo, mas mahihirapan kayong lumamang sa kalaban. Ganun, ayaw mapindot. Sabihin ng Mia, ngayon lang kami aakyat kung kailan basag na. Tagal dumalaw, sabi ko na. Eh na. Hello, ba't ka nun?
Layo ko. Layo na dinaanan ko. Patay. In an instant. Napatay natin yung Beatrix at dahil open pa yung jungle creeps ng kalaban, kaya dapat bawasan din natin yon. At dahil nga plano kong pabawiin yung Mia at sa top lane din magre-respawn yung next na turtle, kaya mag-overstay ako dito. Ang problema nga lang, ito yung nangyari. Bilis tumakbo. Okay lang, nakuha natin jungle niya. Turtle tayo. Tingnan natin kung pupunta dito yung Roger. Bilis. Just surrender. Ayaw, nakita ako. Nakita ata ako. Ah. Parang gusto kong kunin yung niya, yung blue niya pa eh. Tara, tara. Tara Mia, let's go. Bugbugin natin siya. Do anything for the abyss. Pabaril yan. Anything. Mag-dash lang siya, mag-dash lang. Pag nag-dash na siya, Is home. hindi natin siya lumabas. Lalabas yan, lalabas yan. Patience is the key. Patay ka na! Patay ka na! Patay agad! Patay agad! Kaya na nila basagin yan. Kaso kunin yung red ko. Kukunin niya yung red ko. Kinuha na. Okay na yan, wala tayong magagawa. Ay, tumulong tayo sa top eh. Makuha niya na nga. Kaya mo nang nasa baba. Tingnan natin kung abot pa ako. Nice one, buwasan nyo lang. Bago natin ituloy yung video, gusto ko muna sagutin isa sa mga tanong ng ating viewers. Shoutout sa'yo Lloyd Warner Tan. Ang tanong niya, kung walang marksman sa lineup nyo, malaki pa rin ba yung chance na manalo? Ang sagot ay oo, malaki pa rin yung chance na manalo basta alam nyo yung role ng bawat isa. Ang advantage lang na magkakaroon ng marksman sa team ay mas madali kayong makakabasag at mas malakas kayo sa late game. Pero kung masyadong maraming assassin na bubugbog lang sa marksman, kahit hindi na kayo mag-pick ng marksman, pwede pa rin kayong manalo. Ang importante lang, magawa nyo yung role nyo. Pero ikaw, sino sa tingin mo ang mga non-marksman hero na kaya pa rin gawin ang role ng isang marksman? I-comment ang iyong sagot at huwag mo kalimutang mag-subscribe. Patay na. Hello, na-stun pa. Patay pa rin. Patay ka na rin. Patay ka ata. Patay ka na. Isa ko pa. Ubus ata sila. Patay ka na. Ubus. Masyado ako nag-overstay sa top lane kaya nakuha pa yung red buff ko. Pero dahil naubos na yung skills nila at kung napansin nyo napakabilis na ng cooldown ng second skill natin, kaya naabutan pa natin sila. At dahil napatayo natin sila, kaya dapat kumuha pa tayo ng objective. Hindi rin dapat natin tigilan yung pagkuha ng mga jungle creeps nila. Uy, joke lang. Nah. Your strategy. Kunin natin. Patay ka na. Pang! Hita ka pa. Game na. Ay, joke lang. Ay, joke lang. Game. Game na. Patay ka na. Isa ka pa. Patay ka na. Ay, joke lang. Asim. Asim. Wala na tayong buhay pero dahil meron akong passive na magbibigay ng lifesteal, kaya pwede pa natin kunin yung turtle. Iyon din yung dahilan kung bakit ito yung naging item build ko sa laro na to. Maganda yung War Axe para magkaroon tayo ng HP, cooldown reduction at damage, at Wind Talker naman para sa attack speed, movement speed at critical damage. Maganda yung attack speed para mas mabilis natin mapa-cooldown lalo yung mga skills natin, at critical damage naman para doble yung lifesteal ng passive. Berserker Fury naman para mas malaki yung critical damage at critical chance natin, at yung dalawang huling item pwede natin palitan depende sa sitwasyon. Makikita nyo rin mamaya kung gaano kabilis lang babalik yung buhay natin. Patay ka na. Isa ka pa. Game. Patay ka na. Tumakbo kayo. Uy, sayang. Ikaw na lang. Nice one. I'm out. Makuha ko kaya to. Pa-lifesteal lang. Okay na yun. Do anything for the abyss. Anything. Grabe lifesteal pag maraming yun. Brute force ba ako? Antik. Let me take you to another world. Tayo natin si
Oh! Di ka pa maagaw. Patay. Di tumama. I'm out. I'm out. Grabe naman yung Lapu na to. Kanina pa nandito. Tara, punta natin si Lapu. Saan ka punta? Patay ka na! Pasag! Pasag! 8-minute mark ng game at malaki na yung lamang ko kaya dapat kumuha tayo ng ng objectives. Kahit wala tayong lifesteal item, kayang-kaya nating isolo yung Lord dahil nga sa passive. Ang isa sa magiging problema ko nga lang is yung mga flicker ng kalaban. Makikita nyo mamaya kung bakit. Kukunin natin yung Lord. Ay, minto ulit. Kanya na raw yung buff. Hindi pwede. Kailangan ko cooldown reduction. Attack the Lord. Grabe yung ano natin. Damage natin. Kaya agad ng damage ko. Tapos hindi ako marunong mag-wet 3. Sabi ko na eh. Hindi ka pa hindi makuha eh. Uy! Fuck. Ay, joke lang. Buhay siya. Joke lang. Uy, nasa top si Bea. Ay, hindi sila po pala yun. Yun lang. Ang kapunta. Di abot. Okay lang. Bilis cooldown yan. Atay ka na! Pang! Atay. Life steal. Naka-durance. May life steal ko, naka-durance siya. Basag. Ito problema guys pag nasa team fight na. Malakas si Dirot sa pag isa lang yung kalaban eh. Pero pag maraming kalaban, hindi siya ganun kalakas. Kailangan lang natin pumitas. Pa-heal, Lodi, pa-heal. Saka bang heal yun? Meron. Kala ko wala siyang heal eh. Bilis din natin bumasag. Huli. Sayang, hindi na huli. Di ako dyan. Marami sila dyan. Di ako yung hinil. Patay. Ay, nag-dash in. Nag-dash in na siya. Patay ka na. Bida na rin yung Mia. Pang. Bida na rin yung Mia natin. Ay, sayang lahat ng flicker. Patay ako. Kala ko combo kami. Hindi pala. Bubumi. Isa sa mga magiging problema kapag gumagamit ng Dirot kapag masyadong malikot yung mga kalaban. Dahil nga masyadong matagal yung casting time ng ultimate kaya mas mahihirapan tayong patamain yun sa malilikot na kalaban. Pagdating naman sa sitwasyon na to, basag na lahat ng second tower ng kalaban at kung gusto nating mabasag pa yung third tower, mas maganda na kunin na natin yung next lord. Magta-throw na naman ako sa sunod na push natin, buti na lang ito yung nangyari. Huwag kayong papapatay. Doon lang may namatay. Fuck. Clear muna natin to bago tayo mag-lord. Game, let's lord. Attack the lord. Sige, buy time. Patagalin nyo. Tagalin nyo. Kaya na namin to. Mabilis lang sa amin to. Nice one. Nakuha agad natin. Ay, nakita ako. Joke lang. Ay, joke lang po. Nagbibiro lang ako. Wala akong ma-live stealan. Pa-live steal. Pa-live steal. Ay, may heal pala eh. Bigay na natin yung buff. Slow mo lang. Ay, nag-flicker na. Pasag. Nasaan ni Lord? Nasa baba. Push first. Aray, nasaan ako. Nice one. Na-burst. Kasi di namatay. Layo sa box. Lumayo kayo sa box. Hindi pa nabasag. Boom. Ito ang problema eh. Wala akong ano eh. Patay talaga ako pag pumasok ako. Kaya na nila. Kaya na ng Mia. Buti meron tayong Mia. Tagatapos ng laban. Nice one. Tinapos niya na. Sana may natutunan ka sa guide na to. At kung meron kang guide na gusto ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubong gumawa ng guide tungkol doon.
Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.